Hoy, di bali nang maging mamasang ka more givesong ka ng datong ganyan. Pero yung talent mo, yung creativity mo, you let Matt take all the credits? Di ba't ayaw mo ng ganyan, ha? Ano? Isa pa, Heart, mapipi ko na ako. Pinapaalala ko lang sa'yo. Na ano? Na ikaw ang dahilan kung bakit nandito ako. Malaking utang na loob ko sa'yo, alam ko, pero wag ako, te. Kaz, sorry, hindi ko sinasadya. Ikaw na nga ang napromote agad-agad. Mautak ka sa lahat ng bagay, pero bobo ka sa love, te. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ate Tracy, Oh, Choy, ano ba? Bakit dito pa sa bar? Dapat nag-coffee shop na lang tayo. Ay nako, Choy. Dapat sa kapihan mo kami dinala o kaya sa resto. Alam mo na, yung mga tipong pangkita sa Manila. sensya na kayo ha. Pero ako yung may birthday, so wala kayong choice. Amin na nga yung menu. Ako na mamimili. Total, ako naman nagagastos. Thanks ate ha. Isa-skype ko si daddy mamaya ate. Sasabihin kong napakaswerte ko talaga sa'yo. Itong kapatid ko, bolero talaga. O, Choy, asan na yung mga friends mo, ha? Papunta na raw ate Heart. Oh, nandito yung isa oh. Matt! Pare, happy birthday! Thanks pare ha. Ito nga pala ang ate kong maganda. Si ate Tracy. Tapos si ate Heart, pinsa namin. Mga ate. Si Matt. Kasamahan ko sa teatro sa school. Hi, Matt. Nice meeting you. Hello? Pare, upo ka. Wala pa yung iba eh. Mga late yun as usual. Ate, start na tayo. Oo na. Waiter, isang bucket nga ng beer. Tapos isang order ng nachos, sizzling tofu, tuna belly. Yun. Tapos spicy wings. Tsaka sizzling sisig. O ano, Troy, may add ka pa ba? Wala na ate. Ang bait mo talaga ate. Mamaya dadagdagan pa natin yan pagdating ng iba. Pero Choy ha, aalis din kami kaagad. Oo, Choy, alam mo naman, pag tumatanda, wala na kaming hilig sa mga ganito. Tsaka maaga pa yung pasok namin bukas, sorry ah. And speaking of, alam niyo ba itong si Matt? Ate, gustong mag-artista. In fact, may extra siya sa ilang movies and TV shows eh. Mass comm course nito. Major in advertising din siya. Huwag mo na ikwento, nakakahiya naman. Anong nakakahiya dun pare? Saka, alam niyo ba ate? Si Matt, ang pinakamagaling sa theater club namin. Naikwento ko nga sa kanya na nag-work kayo sa isang advertising agency. Ate, baka naman pwedeng maging stepping stone yun ni Matt. Yes, account manager si Tracy. Ako naman, account executive. Hindi naman nakakapagtaka kung magiging artista ka, Matt. Ang gwapo mo kaya, ang lakas pa ng appeal. Uy, Heart, konting pino naman. Sorry. Thank you Actually, dream ko talaga mag-artista. Ate, baka naman may mga pag-uusi kayo eh. Sabihan mo ako para masabihan ko itong si Matt. Papayag yung ate mo. Ang lakas mo kaya dyan, Choy. Ano ba kayo? Baka mag-expect tong si Matt. Isa ka pa, Heart. Nalimutan mo bang trabaho yun ng creative team? Sensya ka na sa dalawang to, Matt, ha? Nega naman ito. Basta, Matt, kami ang bahala sa'yo. Kakausapin ko yung creative director for you. We, kausapin mo si Madam Tiffany. Madam ka dyan. Kas, pareho lang kayo ng level ni Tiffany. Huwag mo tawaging madam yun. Oh, bakit ikaw di mo ko tinatawag na Madam? Miss naman tawag ko sa'yo pag sa office. Miss Tracy, ganun. Teka. Yan ba yung Madam Tiffany na kinikwento mo? Yung dragonan yung katrabaho? Grabe naman to si Tracy, oh. Sinabi niya yon? Choy, gusto mo bang bawiin ko yung libre ko tonight? Huwag naman ate oh. Ito talaga.
At ikaw, Heart, mas malala pa kaya sinasabi mo, no? So, di ba sabi mo si Tiffany parang watercolor kung manamit? Tapos, pag naggalit, parang nag-i-expand ng 10 times yung bibig. Eh di oo na. Ako na tong mapanlait. Linis mo eh. Teka, wait nyo dyan yung order, ha? Tara, Heart, CR muna tayo. Let's go. Ay, Gus. Nakita mo yun? Gus! Ang gwapo, ang hot, yummy. Tapos ang lagkit ng tingin sa'yo ni Matt, ha? Sumera ka, Heart. Eh bakit? Masama. Ako, Tracy, 28 ka na, no? It's about time na mag-boyfriend ka na ulit. Kailan ba yung huli mo? 3 years ago pa. Sayang yung lahi natin, paramihin natin, te. Ano ba, Cuz? BF tapos lahi agad? Ganon dapat, ganon, te. Alam mo, kung magbe-BF man ako, hindi ko aasamin yung ganong kabata, no? Bruha ka. 25 na ho siya. Baka nag-repeat o kaya naman nag-stop kaya ngayon lang ka-graduate. Paano mo naman nalaman, Aber? Na-check ko agad ang FB. O, tingnan mo. Alam mo, stalker ka talaga eh. Sige nga, patingin. O, tingnan mo, ikaw din eh. Makikistok rin. O, tingnan mo yung photos. Friend, ang yummy. Go na, te. Sakto lang. Sakto ka dyan. Sakto mamahalin mo. O, Bro Hilda, kape para sa natutulog na puso. Thanks, Cuz. Tracy, di ba nakagraduate na yung utol mo? Ibig sabihin, nakatapos na rin si Matt? Oo, bakit? Bibigyan mo ng pang-apply? Te, ano ako, sugar mommy, ganon. Hindi naman. Eh, di ba sabi ni Choi, i-refer daw natin dito sa company natin kasi malay mo. Ayaw mo talagang tigilan niyang si Matt, no? Hindi naman. Trabaho lang, walang personalan, ganyan. Walang personalan pero landian, meron. Makasalita to, kala mo napakahinhin at virgin na virgin, te. Naman. Tigilan mo ako. Grade 5 ka palang kumekerengking ka na. Ayoko na muna magmahal, man-hater ako eh. Sus! Man-hater your face. Ba't nagkakandara pa ka kay Lee Min Ho saka kay Song Joong Ki? Hello, Korean artists naman yung mga yun. As if magugustuhan ako. Kahit na te, technically, you don't hate men. Di mo palang nahahanap yung katapat mo, ganon. Ewan ko, para may jinx ako sa love life. Yung una ko naging boyfriend sa sobrang gwapo, gwapo rin ang pinalit sa akin. Correct. Yung second naman, masyadong possessive. Kaya ayoko na ng pangatlo. Pero malay mo naman, tumama ka na sa pangatlo, te. Naku, malayo pa sa pagtama ako sa loto ang pagtama ako sa love. Paano ka tatama? Hindi naman tumataya, loka. Oh, ano tong paglibre mo sa akin ng pagkain, ha? Hindi mo ako makukuha sa ganito. Ate naman oh. Ano na naman bang pabor yun? Ate, baka naman pwede mo na i-refer si Matt sa ad agency ninyo. Di ba sabi mo sa akin pagka-graduate namin itatry mo na? Di ba, Troy, in-explain ko na sa'yo. Una, pwede namang maging talent anytime si Matt. Kasi nga, gwapo siya, lakas ng appeal. Pero kung dream niya talaga, di mag-audition siya. Pero ate, di ba sabi ko sa'yo, nag-extra siya pero wala siyang swerte sa big roles. Kaya nga, baka masureball siya sa ad agency ninyo. Di ba pag nagka-commercial, malaking bagay na yun? Siya na lang kasi ang kumarira sa pangarap niya. Pangalawa, if you want na i-refer ko siya sa company namin bilang empleyado, sige, amin ang resume at ipapasa ko sa HR. Talaga ate? Sige, ibabalita ko ito kay Matt. Kasi ate, may nililigawan ako na kasama namin sa teatro. Kababata at kapitbahay kasi ni Matt yun. Di ba last year mo pa akong kinukulit dyan? Ibig sabihin, last year ka pa nanliligaw? Hindi ate ah. Type na type ko yun. Noon pa. Kaso may BF pa yung girl noon eh. Ngayon, single na. So nagpapalakad ka nga. Pero ako naman ang kinakasangkapan mo. Ate naman oh. Parang di naman ako ang favorite brother mo niyan. Aba, may choice ba ako? Dalawa lang tayo magkapatid. Oh, ate, thanks! The best ka talaga. Baka hindi lang lakad ang gawin ni Matt para sa akin. Baka itakbo na ako nun. Choy ha, ikaw talaga. Para sa chicks, pati ako kinukulit mo. O sige na, handyan na order natin. Sige.
Matt, thanks dito sa pa-coffee mo ha. Kumusta naman ang first week mo sa creative department? Anyway, welcome. Okay naman. Ayun, friendly yung staff. Saka lalo si Madam Tiffany. Friendly? Seryoso, parang hindi naman. Oo, mabait naman siya. Tracy, thanks talaga sa pag-refer ha. Ano ka ba? Referral lang ang ginawa ko. Nakapasa ka dahil magaling ka. Hindi naman masyado. Di ko nga alam bakit ako napunta sa creative team eh. Well, yun ang sayang. Kasi hindi ka napunta sa department namin. Masaya kasi sa amin eh. Laging may food. Talaga? Actually, sa creative department meron rin. Nagpa-buffet naman si Madam Tiffany nung first day ko. What? Seryoso? Super kuripot na na. Kahit nga birthday nun, hindi ko nanlilibre. Parang may something kayo ni Madam Tiffany ah. Ay, mortal enemy ko yon. Alam mo ba, nasa creative team talaga ako when I started here sa ad agency. Ah, talaga? So, anong nangyari? Bakit napunta ka sa account services? Karibal ko kasi yan si Tiffany noon sa school namin. Tapos yun, nag-OJT kami pareho dito. Tapos, napunta kami sa same department. And then, nagkatalo kami sa isang project. Kasi ako nakaisip ng concept, tapos sarili niya lang ang binigyan niya ng credit. Nako, edi nag-away kayo nun. Well, muntik na. Tapos yun, na-absorb kami pareho dito. Then, lagi kaming nagbabangayan. Kasi nga, bitter ako na hindi niya ako binigyan ng credit before. Siya naman naging bitter sa akin kasi nauna ako ma-promote sa kanya. O tapos? Tapos, kinailangan ng OIC para sa account manager position. Kasi nag-resign bigla yung dating account manager. Eh, pinagbutuhan ako kung ako ba o si Tiffany. Kasi nung nag-OJT kami, nakitaan din kami ng potential for the account services department. Kaya ka naging account manager? No, hindi pa. Basta, marami nangyari. Gusto ni Tiff mag-OIC sa account services pero ayaw niya i-let go yung creative department. So ako, chill lang. Hanggang sa nilipat ako. Then after all the hard work, eto, account manager na. Grabe palang story niyo, ano? Pero ang galing ah, bilis ng promotion ah. Well, hindi naman to nangyayari all the time. OA lang talaga ang kompetisyon namin ni Tiffany. Kaya ayan. In a way, naging benefit din for the both of us. Tracy, sorry ha, wala sa topic pero are you dating anyone right now? Wala. Man-hater ako. Yan kasi mga lalaking yan eh. Pare-pareho lang. No offense meant ha. Ganun ba? Okay lang ba na bigyan kita ng reason para mawala na yung hate mo sa mga lalaki? What do you mean? Gusto ko lang iparamdam sa'yo na hindi naman talaga dapat i-hate kaming mga lalaki. Hoy, Matt ha. Tigilan mo nga ako. Bakit naman? Wala namang masama, di ba? 2 years lang naman ang tandahan mo sa akin. Kahit na, if you're doing that just because tinulungan kita na makapasok dito, very wrong yan. Oh, negative agad ang iniisip nito. Kaya ka nagiging man-hater lalo. Huwag mo naman kami generalize. Anong gusto mo? Bigyan kita ng chance just to prove myself wrong? No, Tracy. Gusto ko lang maparamdam sa'yo kung paano nga ba ang mahalin. I think I like you, Tracy. Teka. Ang labo ah. Diba nag-meet tayo last year? Nung birthday ng utol ko. After nun, wala naman tayong pag-text or anything. Tapos ngayon, 1 week pa lang tayo nagkakausap ulit dahil nga na-employ ka na dito. Tapos like mo na ako. Actually, may gusto na ako sa'yo nung una pa lang eh. Di ko lang sinabi pati kay Choi kasi nga, Jahe, maganda ka, successful pa. Ako, ilang taon yung binuo ko sa college. Tapos, di rin naman ganun kayaman at pogi lang. Hangin mo rin eh, no? Joke lang yun. Pero ayun na, nahiya ako. At least ngayon, may work na ako. Wala pa akong napapatunayan pero I guess someday, meron na rin. Wow. So, nanliligaw ka na talaga? Oo, okay lang ba? Pag-iisipan ko. Sige, willing ako maghintay. Tracy, okay lang ba na atin-atin lang din to? Wow ha. Kinakahiya mo ako agad di pa man kita sinasagot. Eh, hindi sa ganun. Baka kasi isipin sa office na nagpapalakas lang ako. Ayoko kasi ng intriga. Sa bagay. O sige, atin-atin lang pero sasabihin ko rin kay Heart at Choi, ha? Oo naman. So, ibig sabihin pumapayag ka na? Ang kulit mo rin eh, no? Sige na nga, una. Pwede ka naman ligaw.
ha, dali. Stalker ka ba? Bakit alam mo magkasama kami ni Matt kaninang break time? Eh kasi nga ho, nakita ko kayo sabay papasok sa entrance. Nagkataon ho, ganon. Ikaw talaga? Eh ayun, manliligaw daw siya. Ibang level. Gwapo naman liligaw mo, te, ha? Gwapo naman mga ex ko ah. Pwede na. Pero iba to eh. Pang-artista levels yang si Mate. So siya. Uy, Kaz, huwag kang maingay ah. Secret lang. Ba't secret? Eh, nahihiya siyang malaman ng iba. Kasi 'di ba baka isipin gusto lang ng promotion kaya nanligaw sa akin. Aba! Te, parang may naaamoy ako sa ganyang style, ha? Wala naman. Ayoko malaman sa kabila. Baka pag initan siya ni Tiffany. Sa bagay. Pero ano, te? May chance ba? Sige na. Let's see. Arte? Oh, Tracy, how are you? Tiffany, para namang hindi tayo nagkikita like every day. Ito naman, nasungit. Sumasamang mood kapag nakikita ko yung mukha mo naka-only makeup. Ha? Wala! Sabi ko only yung projects. Looks like we are doing a great job. Yeah. I think malaking help na magkaiba tayo ng department, right, girl? Yes, precisely. So excuse me, I got lots to do. Okay, bye. Ay, wait. That guy, si Matthew, by any chance, kilala mo ba siya? Hindi kami close. Well, I gave his resume sa HR kasi schoolmate siya ng brother ko. Oh, I see. Nakita ko kasi kayo like last week. Sabay kayo pumasok sa entrance. Oh well, bye. Marami pa akong gagawin. Kaya gayang pala ka. Tracy, sensya na ha kung di tayo masyadong nakapag-usap sa office. And thanks dun nga pala sa concept na binigay mo sa akin. Dahil doon, impress na impress sila sa akin sa creative department. Welcome. Tsaka okay lang yun. Isang buwan na tayong ganito, so sanay na ako. Na ano? Na pa-date-date lang tuwing Sunday. Tapos hanggang sulyap lang ako sa'yo pag nasa office. Yup. Okay lang yon kasi kahit naman dito sa labas, hanggang tingin ka lang sa akin. Grabe ka nga makatingin pag nasa office tayo eh. Eh paano mo nalaman? Kasi nakatingin ka rin. Uy, hindi oh. Oh, kumusta naman si Madam Tiffany? Beast mode ba lagi? Hindi. You know, I find it strange lang kasi panay tanong niya kung close ba tayo or ex ba kita and stuff like that. Nag-iimbestiga yun. Baka kasi nalaman niya sa HR na referral kita. Tinanong niya rin ako, sabi ko hindi tayo close. Naku, pag nalaman na close tayo, asahan mo, didikit yung lalo sa'yo. Close naman tawag mo dito? Oh, ayaw mo ba? Tampo nga sa'yo si Troy kasi nga, nanliligaw ka nga pero tinatago naman natin. Oo nga eh. Hindi nga ako kinakausap. Still, nilalakad ko pa rin siya sa crush niya. Ay, kailan mo kaya ako sasagutin? Inip ka na? 1 month pa lang ah. Hindi naman. Manhid mo kasi. Ha? Ano? Basahin mo yung text ko kaninang umaga. Ha? Teka. Itong text mo, puro zero eh. Kala ko wrong send ka kanina. Teka. Bakit mo ko tinitingnan ng ganyan? Grabe ah. Huwag mo naman ako manyakin dito. Ano ka ba? Bakit? Pinapakita mo yung bago mong eyeglasses? Oh, ano okay ba? Tignan mo mabuti. Ha? Oh, bilog na bilog eyeglasses mo ah. Cute nga eh. Tapos? Ang slow. Tignan mo yung suot ko. Oh, may drawing din na glasses yung shirt mo. Tapos, 2 bilog na hikaw, pati necklace. Tapos, teka, bakit mo sinusulatan yung kamay mo? Ang slow mo. Kanina pa ako nagpipigil tumawa. Ano yung nasa kamay mo? Ay. Oo.
Oh, sinasagot mo na ako? Oo, kanina pa kitang umaga sinagot. Pang genius kasi yung sagot mo eh. Bakit ganyan? Porket maraming bilog, iisipin ko kagad na oo. Ayaw mo ba? Hindi gusto ko. I love you, Han. Promise. Tayo lang hanggang sa huli. Han agad? Sige na nga, I love you too, Han. Promise din, tayo lang hanggang sa huli. Ate, ano itong paglibre effect mo? Choy, manang-mana ka sa akin Pag libre, may agenda agad. So ano, sinagot mo na ba si Matt? Oo, paano mo nalaman? Tumawag sa akin si Matt after niyo magkita. Mga 20 times. Nainis nga ako, sinagot ko na. So, kayo na? Oo, baby brother, kami na. Kailan niyo ba balak sabihin sa mundo? Mundo talaga? Ate Tracy, oo, pasaway akong kapatid. Lagi kita binabad trip. Pero ate, I love you so much at ayoko na kinakahiya ka. Especially ni Matt na kaibigan ko. Ano ka ba? Hindi naman sa kinakahiya. Ayaw lang namin ng issue sa office. Ay, if you say so. Pero ate ha, please, huwag ka papayag na i-secret ang relasyon ninyo. I promise, sasapakin ko yon kapag pinatagal nyo pa ang pagtatago ninyo. Opo, baby brother. Sige na, kumain ka na. Minsan lang ako malibre. Oo nga, mapaframe nga yung resibo mamaya. Sira. Guys! Happy 6 months sa inyo at ng imaginary BF mo. Huy, imaginary ka dyan. O ano Kas? Fifth floor na yung eye bags mo. Bakit? Kasi pag dito sa office, work ka. Pag uwi naman, yung trabaho ng jowa-jowaan mong tamad yung tinatrabaho mo. Yung totoo po. Grabe ka, Heart. Tinutulungan ko lang yung tao. Tulong, te! Tell me, paano napunta yung sa creative team kung hindi naman siya creative, Aber? Explain. May potential yun. Sabihin mo, nasipat kasi ni Madam Tiffany na referral mo yan, kaya more agaw siya. Binraso niya siguro yung HR na sa creative department ilagay si Matt. Kaya siguro na-disappoint si Madam nung sabihin niyo na hindi kayo close ni Matt Kuno. Ang sama mo naman kay Matt. Di ba nga bet mo yun before? Selos lang yan, Kaz, ha? Gaga, hindi ako nagsiselos. Hoy, di bali nang maging mamasang ka more givesong ka ng datong ganyan. Pero yung talent mo, yung creativity mo, you let Matt take all the credits? Di ba't ayaw mo ng ganyan, ha? Ano? Isa pa, Heart, napipi ko na ako. Pinapaalala ko lang sa'yo. Na ano? Na ikaw ang dahilan kung bakit nandito ako? Te, sumbatan ba to? At least ako hindi kita ginawang stepping stone. Malaking utang na loob ko sa'yo, alam ko, pero wag ako, te. Hinaan mo nga yung boses mo. Kaz, sorry, hindi ko sinasadya. Ikaw kasi. Ikaw na nga ang napromote agad-agad. Matalino, madiskarte at lahat na. Mautak ka sa lahat ng bagay pero bobo ka sa love, te. Heart, sobra ka na, ha? Psst, Matt, lika dito. Tracy, anong ginagawa mo dito? Baka may makakita sa'yo. I just want to wish you good luck. Sungit mo naman. Hindi naman sa ganun. Sorry, kinakabahan na ako. First time ko mag-present on stage eh. Kaya mo yan. Nandyan ba yung pinabaon kong spill for you? Oo, nandito. Thanks Special itong araw na ito kasi kapag nagustuhan ng board yung presentation ko, baka maging regular na ako. Go, kaya mo yan. Sige, doon ako. Hala, di mo lang yan naalala na mansari namin. Happy anniversary sa iyo at sa imaginary... sa iyo at kay Matt. And cheers din kasi lagpas tayo sa target this quarter. Yay! And cheers po more dahil may pabonus si boss. Check. Cheers! Oo nga eh. Te,
Dapat talaga ikaw na lang ang creative director at account manager. Sabay dapat ganun. Total, ikaw naman talaga yung nasa likod ng success niyang si Matt, di ba? Oh. Huy, hinaan mo ang boses mo. Hindi naman sa ganun. Magaling talaga yung creative team. Ay, sorry. Pero iba yung material lately eh. Mula nang mag-feed ka ng concepts dyan kay Matt. Oo, magaling si Madam Tiffany pero si Matt talaga yung bida ngayon, no? Thank you sa'yo. Heart, mag-aaway na naman ba tayo? Hindi naman, ang pikon mo naman. Pero grabe no, paano kaya kung hindi ka naging account manager? What if ikaw yung creative director? Mas bongga siguro, te. Alam mo, happy ako sa role ko, no? Kasi gustong-gusto ko na ako yung nagli-lead sa client retention. Tsaka sa paghahanapan ng maraming kliyente. Sabihin mo, gusto mo mag-alaga talaga ng tao. Parang yanghan mo. O, tingnan mo. More PR dun sa mga boss at office mates. Pag nasa labas, hang sweet-sweet nyo. Pag sa office, handali ka niyang nakakalimutan, kawawa. Heart naman eh. Oops, kukunot na mo. Sayang yung makeup ko sa'yo. O ayan, makinig na tayo. Tinawag na si Matt. Yeah, right. Mag-speech na ang Breakthrough Artist of the Year. Hi everyone! Ako nga pala si Matthew, isa sa mga members ng creative team. 1 year pa lang ako dito sa company pero I'm more than happy na isa ako sa mga na-select to be a part of the creative team. I was asked to come up on stage to tell my story. Pero I think before that, I should give my heartfelt thanks to some people na naging parte nitong achievements ko. Oh, ayan. Dapat ikaw ang una kong marinig kundi jojombangin ko yan, te. First off, salamat kay Lord. Siyempre, the best ka talaga. Next, of course, my inspiration, my family, mga kasamahan ko sa creative team who guided me all the way. And most especially, thanks to Madam Tiffany. Thank you po sa lahat ng support. If not for you, di ko ma-achieve tong goals ko. Tracy, umiiyak ka ba? Uy, wag ganyan. Uy, teka, saan ka pupunta, huy? Uuwi na ako. Hindi naman ako kailangan dito eh. Kas, baka naman banggitin ka niya sa part 2 ng speech. Diyan, di ka lang. Gusto mo jombangin ko na, te? Hindi na, Kas. Aalis na ako. Pakasama na lang kina boss. Aba, ang tahimik niyo magkapatid, ah. May problema yata. Alam mo naman kung ano, di ba, Ate Heart? Let me guess. Problemang itago na lang natin sa pangalang M-A-T-T, Matt. Choy, huwag ka na magalit. Ikaw naman kasi, hindi ka na nga binanggit ni Idol nung party, nakipagbati ka pa rin agad. Very good. Sorry na. Bakit naman idol tawag mo? Idol tawag sa kanya ng mga fans niya nung party Mga katim niyang uto-uto. Hindi lang nila alam na ideas mo lahat yung ginamit ni Matt. Nakakagigil. Heart, Troy, boyfriend ko si Matt at responsibilidad ko na maging mabuting girlfriend sa kanya. Kahit di ako taga-creative team, kapakanan din naman ng company ang niisip ko eh. Di naman ako selfish. Lalo na sa boyfriend ko. Ate, selfish ka. Selfish ka sa sarili mo. Bakit pa puro si Matt iniintindi mo? Alam mo ate, konti na lang. Tatablahin ko na yung Matthew na yan. Napipi ko na ako Totoo. Tapos, simpleng thanks lang. Hindi magawa sa'yo, te. Hay nako, ate girl, kahit code name lang sana. O kaya, thanks, hon. Yun lang. Te, aminin mo, naiyak ka dahil si Tiffany ang binanggit, no? Grabe yan, childish naman nun. Ta-hurt lang ako na hanggang sa speech niya, hindi niya ako binanggit. To think na anniversary namin that night. Ewan, nakakainis. Ay, teka. OMG. Friend, i-check mo yung Facebook mo. Dali! Bakit? Pumunta ka sa profile ng boyfriend mo. Dali! Dalian mo na! Teka, ito na. Tagali. Ito na. Hala. Wow, siya yung kinuhang brand ambassador ng new client natin. Teka, basahin ko yung caption. Thanks to our newest client.
Actually, nag-represent lang ako when the client called me and asked me if I could be the face of their product, and of course, I said yes. Thanks, Madam Tiffany, for everything. Galing ah. Si Tiffany na naman. O ano ate? Ano nangyayari sa BF mo? Sasapakin ko na talaga yan. Wag naman, Choi. I'm sure may explanation yan. Teka, bakit wala pala tayong idea dito? Di ba tayong nakikipag-communicate sa mga clients? Yes, pero remember, yung client na yan, mabusisi. Nakailang revise hanggang sa nag-request ng special meeting with the creative team. Hindi kasi sila makontento sa kinukuhang brand ambassador. Yun pala, si Matthew matagal na nilang hinahanap. I'm sorry, Han. Sensya ka na dun sa post ko and sorry for not telling you. I wanted to surprise you. Surprise? Pinost mo sa Facebook eh. Di ba friends tayo dun? Sorry talaga. Babawi ako. Promise. Matthew, yung totoo. Isang taon na tayo eh. Pero wala pa rin silang kaalam-alam sa office. Hanggang kailan mo ko itatago? Tracy, sana maintindihan mo naman. Hindi unlimited ang pasensya ko at ang pagtitiis ko. Matt, hindi naman ako nagkulang sa suporta sa'yo. Lahat ng pabor mo ginagawa ko kahit minsan sobra-sobra na. So can you do me a small favor? Huwag mo naman akong kayao. Di ba napag-usapan na natin to? Hindi kita kinakahiya. Ayoko lang isipin na sumisip-sip ako sa'yo kaya naging tayo. Bakit? Hindi ba ganun yun? Akala mo ba hindi ko naiisip na ayan tanga ko, ginagamit lang ako ng taong to. Yung taong minahal ko. Matt, ang saya natin nung una. Simple lang tayo nun eh. Ngayon idol, sikat ka na. Iba ka na. Anong idol sinasabi mo? Walang nagbago, Tracy. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Baka naman kaya lang nagagalit ka. Kasi si Tiffany laging pinapasalamatan ko. Hindi ito tungkol kay Tiffany. Tungkol to sa atin. Matt, sabihin mo nga, hanggang kailan to? Alam mo, Tracy, we should take a break. Break mo mukha mo! Ayoko na! Break na tayo! Matt, good job sa photoshoot ha. Grabe. Ibang level ka na. Salamat, Madam Tiffany. Matt, can you be honest with me? Bakit? Ano po yan, Madam? Kayo ba ni Tracy? Paano niyo naman po nasabi? I saw you both sa park ng weekend. Actually, malayo yun dito pero nagkataon na nandun din ako. Yes. Kami, pero we decided na mag-cool off muna. I see. Cool off. Matt, can you drop by later sa condo ko? Bakit po? I have a project to show you. Ayoko ma-excite masyado ang team kaya ipapakita ko muna sa'yo. Kaz, uwi na tayo. Wala akong gana mag-party. Tracy, ano ka ba? Birthday to ng boss natin. Tsaka isa pa, tonight na ipapakilala sa madla yung imaginary boyfriend, ex mo. Ex na kaagad. Sa bagay, mukhang wala naman talagang balikang mangyayari. Shh! Ayan na, magsispeech na yung newest endorser natin. Good evening, everyone. I asked our dear tech people na before I play yung newest ad natin, I'd like to call on a special person who is the brainchild behind this commercial. This person actually helped a lot sa konsepto ng ad na ito. My good friend and our account manager, Miss Tracy. Uy, tawag ka! Ha? Ate, tawag ka. Bilisan mo, nakatingin na sa'yo lahat ng tao. Go! Ito na, te. Ito na. So, ikaw pala ang mahusay na nag-isip sa concept ng ad na yon? Yes, ako nga.
Salamat dun ha. Alam mo ba dahil dun, nagkaroon kami ng isa pang malaking project. I actually showed it to Matthew sa condo ko. Wait, condo mo? Yes. Ano namang masama? Porkat nagpunta sa condo, may something na agad? Well, ano man yung iniisip mo, tama ka. Bye girl. Dun muna ako sa winning team namin. Naku, nakaka-high blood talaga itong babaeng to eh. Tracy, Oh, Matt, himala, lumapit ka sa akin. O baka may makakita sa'yo. At saka bakit mo pala ako tinawag kanina sa stage? Tracy, I just wanted to prove na kaya ko namang maging proud sa'yo eh. Proud as a good friend. Tracy, I'm so sorry sa lahat. Sorry din ba na nagpunta ka sa condo ni Tiffany? About that, kailangan ko nga ang tulong mo. Tulong for what? Tracy, I went to Tiffany's condo kasi may pinakita siyang project. Malaking account ito. I'm sure na-meet mo na yun. Nahihirapan kasi akong mag-conceptualize eh. So kaya mo ako tinawag sa stage ay para matuwa ako at para tulungan kita ulit. Wait, bakit ganyan ka magsalita? Wait lang Tracy ha, sorry. I have to go. Sinenyasan ako ni Madam Tiffany. Call you later. Hoy, tulala, malayang tingin. Ay, sorry, andiyan ka pala. Tracy, nakakaumay dito sa office, no? Bakit? Kasi ito mo, puro posters ni Matt yung nandito. Ano, nagpaparamdam na ba sa'yo? Well, minsan magte-text pero wala akong planong replyan. Eh bakit? Kasi may kailangan na naman siya. Naku, guguluhin ka niya ng bongga ngayon kasi magli-leave si Madam Tiffany. Kakasal siya. Akalain mo sa loob ng 2 buwan, pakakasalan niya yung na-meet niya, no? Ang mas amazing doon, may nagkagusto kay Tiffany. Sa ugali niyan yun. Sama na ito. Sa bagay. Anyway, paano na? Mas kakailanganin ka ni Matt. Kasi you know, bukod sa member siya ng creative team, eh busy na rin siya sa mga offer sa kanya. So paano na? Hello? Sino to? Bakit ngayon ko lang ba naisip na gumamit ng ibang number? Sa wakas, makakausap na rin kita. Tracy, si Matt to. Matt, anong kailangan mo? Tracy, magbalikan na tayo. Matt, wala ka nang pwedeng gawin pa para... teka, may kumakatok. Matt? Teka, anong... Tracy, flowers for you. Oh, Cass, pinaganda kita ng sobra, cause it's your time to shine! Grabe ka naman. Eh bakit? Birthday party to ng boyfriend mong si Matt. At sabi niya kanina, may special announcement to make. Exciting! Hindi ko naman maitatanggi na na-excite ako. Ano kaya yun, no? Baka magpo-propose siya sa'yo. O kaya, baka ipapakilala ka niya officially as his girlfriend. Grabe, akalain mong bukod sa promoted na siya as creative director, kaliwat kanan na rin mga endorsement niyang si Matthew, ah. Oo nga eh. Sikat na talaga si Idol. Uy, ayan na, magsasalita na siya. Hi everyone! Salamat sa pagpunta sa birthday ko. So here's my special announcement. See the girl in the red dress? Tracy, red dress daw. Ikaw na talaga yun. Yes, that girl. Siya yung partner ko sa first ever commercial ko. And yes, tama ang hula nyo. We are exclusively dating. Shit, hindi ako. Te, okay ka lang? Hindi pala ikaw yun, kundi yung partner niya sa commercial. Inulit mo pa eh, no? Heart, let's go. Bago ako magwala dito. No, pakinggan natin siya. Intayin natin si Matt, te.
Ano? May ipapaliwanag ka ba? Tracy, sorry pero advice kasi ni Madam Tiffany before she resigned na dapat kilala rin daw ang magiging partner ko. Shit naman! Puro Tiffany! You know how much I hate that girl! Eh siya ang boss ko. Hindi ako mapupunta sa creative team kung wala siya. Ano? Pakiulit nga! Hoy Matthew Ako ang sumuporta sa'yo sa lahat. Kasi mahal kita. Lahat ng dapat naging success ko sa'yo ko binigay. Kasi nga mahal kita. At ngayong sikat ka na, iiwan mo na lang ako basta. Sino bang nagsasabing iiwan kita? For promotional purposes lang yun, sinabi ko kanina. Wow! Showbiz ka na rin? Alam mo, akala ko nung una, tinadhana tayo eh. Pero hindi pala. Pinagsama lang pala tayo ng pagkakataon. Pagkakataon na nami-misinterpret ko as destiny. Tracy, di ba tayo hanggang huli? Bakit ba ayaw mo ko tigilan? Kasi magagamit mo ko, ha? Kinain ka na ng sistema ng pagpapa-famous. Akala ko nagmamahalan tayo noong una eh. Natupad din mo ang pangarap mo. Pero hindi. Kasi silaw na silaw ka na sa kagustuhan mo maging artista at maging successful. Tracy, di ba ilang beses mo na rin akong iniwan? At ilang beses na rin kitang hinabol. Hanggang kailan ba to? Ngayon! Tapusin na natin ngayon! Ayoko na, Matt. Pagod na ako. Pero salamat na rin dahil sa'yo na-realize ko kung gaano kasakit ang magamit. At itong pain na to, gagamitin ko to as motivation para i-improve ang sarili ko at mag-welcome ng bagong chapter sa buhay ko. Tracy, I'm sorry. Siguro mag-sorry ka muna sa sarili mo dahil nalaman ka na ng ambisyon mong sumikat. Goodbye, Matt. Tapos na tayo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one FM radio station.